Lapslods TV isa. Ang Oktubre ay bahagyang malamig at ang taglagas ay nagiging taglagas pagkatapos ng ulan. East China Sea, Zishan Cemetery Ang emperador na si Xander Alonzo na nakasuot ng itim ay may hawak na payong upang harangan ang ulan at tahimik na tumingin sa lapida na may malamig na puso. Nakasuot ng itim na windbreaker sa ibabaw ng tuhod, ang kanyang figure ay maharlika, ang kanyang mga tampok sa mukha ay parang espada, isang espadang tilay at isang bituin. Siya ay orihinal na isang walang katulad na lalaki, ngunit nang ang kanyang mga mata ay dumampi sa isang pares ng nasa katanghaliang gulang ng mga lalaki at babae sa larawan sa lapida, ang kanyang mukha ay malungkot. Na may masakit na kulay. Dad, Mom, bumalik na ako. Nanginginig ang boses niya at unti-unting pumikit. Go! Go! Umalis sa East China Sea at huwag nang bumalik. Anak ko, Xander, kailangan nating mabuhay. Kuya, natatakot ako. Kuya! Muling bumangon ang tagpo ng taon, sumigaw sa pighati ang ama, lumuluha ang ina, at tila nasa harap ng kanyang mga mata ang nakakatakot na mga mata ng labindalawang taong gulang na batang babae. Walong taon na ang nakalilipas, ang Alonso Group ay nakatagpo ng pinakamalaking krisis. May malalakas na kalaban sa labas. Maraming kumpanyang hindi hihigit sa Alonso Group ang magkatuwang na nakipagtulungan sa Alonso Group. Sa loob, naroon ang pagtataksil ng mga shareholder ng Alonso Group. Bumagsak ang Alonso Group sa top 10. Noong panahong iyon, si Xander Alonzo D, na labing anim na taong gulang pa lamang, ay nakatanggap ng tawag mula sa kanyang mga magulang sa kanyang pag-uwi mula sa paaralan upang ilayo siya sa East China Sea. Hindi nagtagal, nakatanggap siya ng balita na tumalon ang kanyang mga magulang mula sa gusali ng grupo hanggang sa mamatay. Nawala pa ang ate niya. Ang pamilya ay bumagsak, ang mga magulang ay namatay sa trahedya, ang kapatid na babae ay nawala. Pagkatapos, ang pumatay ay hinabol at pinatay, lahat ng mga eksenang ito ay matengkad. Kung hindi ako tumalon sa dagat para mabuhay, natatakot ako na hindi ako makakaligtas. Iminulat ni Emperor Xander Alonso ang kanyang mga mata, na may malamig at malupit na ekspresyon sa kanyang mga mata. Bulong niya sa sarili, walong taon na ang nakakaraan, tumalun ako sa dagat sa kahihiyan at namatay siyam na kamatayan. Pagkalipas ng walong taon, bumalik ako at ang buong East China Sea ay dapat manginig para sa akin. Ang tunog ay hindi malakas, ngunit ito ay puno ng pagpatay. Sa paligid, umiihip ang malamig na hangin, makulay ang mga nalaglag na dahon, at natangay ang pagpatay. Walong taon na ang nakalilipas, si Emperor Xander Alonso ay nawawala sa East China Sea, ngunit ang walang nakakaalam ay mayroong isang walang talo na uhaw sa dugo na Dragon King sa madilim na lugar na iyon. Dragon King, ang hindi nakoronahan na hari ng mersenaryong mundo sa mundo. Ngayong araw, bumalik siya. Papatayin sila ng mga mang-insulto sa akin. Dapat putulin ang kalaban ng taon. Dumating siya para pumatay. Dumidilim na ang langit at kumakaluskos ang hangin. Bumalik sa kalmado ang mukha ni Xander Alonso di, Itay, inay, ginamit ko ang lahat ng lakas ko para hanapin ang mga pahiwatig ng nakaraan sa mga nakaraang taon. Dapat ay buhay pa ang batang babae. Kahit anong mangyari, mahahanap ko siya. Sa oras na iyon, nawala si Zander Alonso yan, isang labindalawang taong gulang na kapatid na babae. Ginamit ni Emperor Xander Alonso ang lahat ng kanyang kapangyarihan upang mahanap ang kanyang kapatid sa paglipas ng mga taon at sa wakas ay nalaman na ang nakababatang kapatid na babae ay maaaring hindi namatay at siya ay nasa loob ng East China Sea. Ang pagbabalik na ito ay hindi lamang para sa paghihiganti, kundi para din sa paghahanap ng minamahal. Tila nagpapaganda ang mga Diyos, at unti-unting tumigil ang ulan. Ang iba pang mga tao na dumating upang sambahin ang kanilang mga kamag-anak at kaibigan ay naglabas ng iba't ibang mga parangal at naghanda upang magsunog ng papel na pera sa namatay ayon sa kaugalian. Maliwanag na usok ang tumaas mula sa gilid, ito ay isang grupo ng matatanda at kabataan na nagsusunog ng papel na pera. Sa panahon ngayon, ang mga kabataan ay talagang mga mangmang. Pumupunta sila sa lugar na ito na may dala lamang na bangkos ng mga bulaklak at hindi marunong magbigay ng perang papel sa namatay. Isang nasa katanghali ang gulang na babae na gustong magsalita tungkol sa pagsunog ng papel na pera habang nakatingin sa tono ni Emperor Xander Alonso ay nabigo sa kamangmangan ng mga kabataan. Narinig ito ni Emperor Xander Alonso, ngunit nang ay niya ang kanyang payong, habang nasa likod ang kanyang mga kamay, napakahusay niya na para siyang bundok at malaking bundok, at ang kanyang mga mata ay nasa daan. Sa sumunod na sandali, mabilis na dumating ang sampung lalaking nakaitim, bawat isa ay may dalang safe. Panginoon Ang sampung lalaking nakaitim ay pawang malungkot at magalang na nakatayo sa harap ni Emperor Xander Alonso. Handa na ba ang mga bagay? Tanong ni Xander Alonzo D. Handa na. Isang kabuoang isandaang milyong US Dollars ang cash, 10 milyon sa bawat kahon. Sampung lalaking nakaitim ay magalang na naglagay ng sampung safe sa lupa at binuksan ang mga ito para ibunyag ang laman sa loob. Yan ay. Ang mga kahon ng berdeng US Dollar Bill ay tahimik na nakahiga. Ito. Totoong dolyar ba ito? Diyos ko, anong ginagawa nila? Lahat sila nakasuot ng itim na damit, hindi. Hindi ba magnanakaw lang sila sa bangko? Beside, the middle-aged woman with a broken mouth and her family saw this scene, biglang nagbago ang kanilang kutis. Ang lalaking nakaitim, na may espiritong mamamatay tao, ay dumating sa sementeryo na may dalang sampung kahon ng pinakasikat na pera sa mundo ngayon. Parang ninakawan lang niya ang bangko. Pero nakita nila ang mukha ng kabilang partido, magpapakamatay din kaya ang kabilang partido at ang iba. Sa sandaling ito, sila ay labis na nagpanik na hindi man lang sila ng ahas na umalis, sa takot na sila ay papatayin kapag sila ay lumipat. Gayun paman, sa susunod na sandali, ibinukan nilang lahat ang kanilang mga bibig, nakausli ang kanilang mga mata, at tumingin kay Emperor Xander Alonso na may hindi makapaniwalang kulay. Nakita ko si Emperor Xander Alonso na tumingkayad sa kalahati sa lupa, hawak ang isang stack ng mga dolyar sa kanyang kaliwang kamay at isang lighter sa kanyang kanan, direktang nag-aapoy sa mga dolyar. Ito. Paso, paso. Nasusunog na dolyar. Ang iba ay sumasamba at nagsusunog ng papel na pera, habang si Emperor Xander Alonso ay sumasamba at nagsusunog ng US Dollars. Ang bilang, isang daang milyon. Sampung kahon ng US Dollars ang nakatambak sa taas na halos isang tao. Kung kalkulahin ng timbang, ito ay halos isang tonelada. Gayunpaman, ang mga kayamanan na ito na sapat na upang mabaliw ang hindi mabilang na mga tao ay nag-alab sa sandaling ito. Nang makita ang mga salansa ng mga dolyar na itinapon sa apoy, hindi na nakaimik ang katabi nilang pamilya. Hindi pinapansin ang mga tingin ng ibang tao sa tabi niya, si Emperor Xander Alonso ay mukhang tahimik habang sinusunog ang mga dolyar, inaalala ang eksena noong siya ay bata pa. Anak, alam mo ba kung bakit ka desperado na kumita ng pera para sa iyong ama? Dahil ba mahilig sa pera si dad? Haha tatay mo, desperado na akong magkapera, maghintay lang ng isang araw pagkamatay namin ng nanay ko, napakatibay ng kapital na iniwan ko para sa'yo na pwede mong gamitin ang totoong pera bilang perang papel para sunugin tayo. Sa taong iyon, si Emperor Xander Alonso ay walong taong gulang, ngunit naalala niya ang pangungusap na ito ng malalim sa kanyang isipan. Sana panaginip lang ito. Nanginginig ang mga mata ni Emperor Xander Alonso. Bagaman, ngayon siya, pabayaan ng isang daang milyong dolyar, kahit na ito ay bilyon-bilyon at sampo-sampung bilyon, wala siyang pakialam, basta't nais niyang makuha ito sa kanyang kamay. Gayunpaman, umaasa siya na ang lahat ng ito ay panaginip lamang, at siya pa rin ang pamilya Alonso sa sandaling ito. Ang young master ng grupo ay isang mayamang pangalawang henerasyon na marunong kumain, uminom at maglaro. Umihip ang simoy ng hangin, nagninangning ang apoy, at ilang abo ang tumaas sa langit, at unti-unting nawawala. Walang gaanong tao na pumupunta para sa amba sa sementeryo kapag tagulan, at habang ang kalapit na pamilya ay umalis sa pagkabigla, si Emperor Xander Alonso lamang at ang kanyang partido ang naiwan. Sa mahabang panahon, ang apoy ay nalipol, at ang isandaang milyong dolyar ng US ay ginawang abo. Tumayo si Emperor Xander Alonzo habang nasa likod ang kanyang mga kamay, tinitingnan ang mga larawan ng kanyang mga magulang sa lapida. Isang mahinang buntong hininga na may walang katapusang pagsisisi. Ang puno ay gustong tumahimik ngunit ang hangin ay hindi humihinto at ang bata ay gustong umalalay ngunit ang halik ay hindi naghihintay. Ito ang pinakamalaking sakit sa mundo. Kung kaya mong panatilihin ang iyong mga magulang sa iyong tabi, kahit na baguhin ko ito sa aking napakalaking kapangyarihan, walang pagsisisi. Sa isang kaway ng kanyang kamay, siyam sa kanila na nakaitim ay mabilis na naglaho, at isa na lamang sa kanila ang naiwan sa gilid. Yumuko si Emperor Xander Alonzo para sa siyam na pagpupugay at umalis. Sa kanyang likuran, ang nag-iisang binata na nakaitim ay sumunod sa kalahating hakbang sa likuran na may paggalang sa kanyang mukha. Sa di kalayuan, dumating ang isang matangkad at magandang babae na may dalang bangkos ng mga bulaklak sa kanyang mga braso. Ang asulat lila na maikling alampay at maliit na Amerikana ay perpektong nagpalaba sa kanyang payat na figure. Ito ay tugma sa isang malambot na dilaw na peles na palda na hanggang tuhod at isang pares ng itim na mataas na bota. Ang jet black na buhok ay may natural na undulating arc sa mga balikat. Ang katangi-tanging malinaw at maliwanag na mga mata ay parang mga duwende na may mga hubog na kilay na willow at malambot ang balat na parang isang diyosa ay buhay. Siya ay si Suroyan, isang inapo ng pamilyang Su, isang kilalang pamilya sa East China Sea. May payong sa isang kamay at bulaklak sa kabilang kamay, naglakad si Suroyan na may bakas ng kalungkutan sa kanyang mukha. Sa ilalim ng payong, bahagyang ibinaba niya ang kanyang ulo at umihip ang malakas na hangin sa kanya, ang kanyang payong na kamay ay hindi mahawakan ng mahigpit, ang payong ay sumabog at lumipad pa sulong, nahulog lamang sa paanan ni Emperor Xander Alonso. Lumilipad ang ambon, basa ang asol na seda. Nagmamadaling na abutan ni Soroyan para kunin ang payong. Nakita niya si Emperor Xander Alonso na pinulot ito at iniabot. Mabilis siyang nagpakita ng pasasalamat. Maraming salamat. Medyo malakas ang hangin kanina, kaya hindi ko sinasadyang nadala. Panay, natangay ang payong. Sa sandaling ito, ang apat na mata ay magkaharap, at ang mga katawan ng magkabilang panig ay nabigla, at ang anino ng isa ay makikita sa mga mata ng isa't isa. Ikaw. Sa sandaling ito, nakaramdam ng deja at hindi napigilan ni Suroya na matigilan, at maging ang kamay na inaabot upang tanggapin ang payong ay tumigil sa ere. Yung payong mo paalala ni Emperor Xander Alonso. Nako, salamat. Pasensya na ha, medyo parang kaibigan kita. Napansin ni Surowoyan ang kanyang kawalang-galang at mabilis na kinuha ang payong para pasalamatan siya. Habang nagsasalita, iniisip ang tao sa kanyang puso, ang mga mata ni Surowoyan ay nagpakita ng sinag ng walang magawang kalungkutan. Walang anuman. Magiliw na sinabi ni Emperor Xander Alonso, ang simoy ng hangin sa bundok ay medyo malakas, kaya panatilihing ibaba ang payong upang maiwasang matangay muli. Okay, salamat sa paalala. Magalang na tugon, at saka dumaan ang dalawa. Ganyan talaga siya, pero magkaiba talaga ang ugali ng dalawang tao. Nagbibiro siya at walang pakialam noon, pero itong lalaking ito ay malamig ang ugali at may kahangahangang personalidad, walang makakapantay. Ilang hakbang pasulong, ang isip ni Suroyan ay napuno ng hitsura ni Emperor Xander Alonso, at hindi niya maiwasang lumingon kay Emperor Xander Alonso, ngunit siya ay naiwan lamang na nakatalikod, kaya wala siyang pagpipilian kundi upang tumingin sa likod at magpatuloy sa paglalakad pasulong. Gayunpaman, paman, ang hindi niya napansin ay nang lumingon siya, lumingon din si Emperor Xander Alonso at tumingin sa kanya, na may pambihirang lamang sa kanyang mga mata at tumigil siya sa pagsasalita. Naglakad si yan patungo sa sementeryo sa unahan at natagpuan ang mga bulaklak sa harap ng lapida at ang mainit na abo. Nagbago ang kanyang kutis, at mabilis niyang inikat ang kanyang ulo upang hanapin si Emperor Xander Alonso, ngunit hindi niya ito mahanap. Sino ang asterisk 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 asterisk, asterisk niya? Pagsapit ng gabi, bagamat huminto ang ulan sa taglagas, yuli ang ang panahon. Sa ilalim ng pulo ng maple, tumayo si Emperor Xander Alonzo gamit ang kanyang mga kamay at tumingin sa pasukan ng Royal International Hotel. Sa sandaling ito, sa labas ng Wangting International Hotel, sunod-sunod na huminto ang mga mamahaling sasakyan, at isa-isang nagsilabasan mula rito ang malalaking tiyan ng mga mga ngalakal o mga kabataang lalaki at babae na maganda ang pananamit. Ngayong gabi, si Lin Jackie, ang anak ni Lin Shenki, isang kilalang miyembro ng pamilya ng East China Sea, ay naging ng mga sikat na pamilya mula sa buong East China Sea sa isang birthday dinner. Mas marami pang chismis na sa pagkakataong ito, si Lin Jiayo at Wang Jiekiang ay nagsanib pwersa para bumuo ng isang pamilya. Si Lin Shenke, isa sa tatlong pinakamalaking shareholder ng Alonso Group noong panahong iyon. Si Emperor Xander Alonso ay dahan daw ang nagsindi ng sigarilyo, kumikislap ang mga kislap, tumingin siya sa isang binatan na nakaitim na nakatayong magalang sa likuran niya, at marahan na ngumiti, kung ang birthday party ay walang kulay, paano ito matatawag na pagdiriwang? Kung tungkol sa kulay, ito ay natural na kulay ng dugo. Panginoon, hayaan mong kumilo si Alonso Chi. Yung ko ang lalaking nakasuot ng itim. Bahagyang bumukas ang kanyang bibig, bahagyang tumaas ang ulap ng usok, ngunit ang ekspresyon ni Xander Alonzo di ay napakalmado, gusto kong gawin ito sa aking sarili, at dapat kong hayaan ang mga pamilyang iyon na bumagsak ng kaunti, at hayaan ang mga taong iyon na magsisi sa kawalan ng pag-asa. Ang Pamilya Lin ng East China Sea Nakakatawang salita, sa paglipas ng mga taon, kung ang pamilya Lin ay hindi sumali sa ilang iba pa upang ukit ang pamilya Alonso, paano magkakaroon ng pamilya Lin ngayon? Masyadong mura para sa kanila na hayaang madaling mamatay ang mga taong ito. Yumuko si Alonso Chi at sumaludo, hindi nang ahas na magsalita pa. Huwag na, pupunta ako sa birthday party ni Lin Jackie. Pinisil-pisil ang upos ng sigarilyo, pinitik ito, at tumpak na itinapon sa basurahan na mahigit sampung metro ang layo, naglakad si Emperor Xander Alonso patungo sa Imperial Court Hotel. Tumigil ka! Si Emperor Xander Alonso ay matangkad, nakasuot ng itim na Amerikana na hanggang tuhod, na may pambihirang tindig, kasama ng kanyang guwapo at pambihirang mukha, sinumang makakita sa kanya ay pupurihin ang isang guwapong binata. Gayon pa man, nang gusto niyang pumasok sa Wong Ting International Hotel, pinigilan siya ng security. Hindi pwedeng pumasok ang walang imbitasyon. Ang pamilya ni Lin ay isang bagong kilalang pamilya sa East China Sea. May birthday party ang anak ni Miss Lin. Nakentrote niya ang buong Wongting International Hotel. Bawal pumasok ang mga walang hawak na imbitasyon. Walang entry kung walang imbitasyon. Nang marinig ito, bumiti si Emperor Xander Alonso. Nandito ako para pumatay gamit ang butcher knife. Bakit kailangan ko ng imbitasyon? Daxlods TV dalawa. Gusto mong pumasok pero walang imbitasyon. Nang mapahinto si Emperor Xander Alonso sa pasukan ng hotel, isang bata at magandang babae ang sumugod kay Emperor Xander Alonso at sa siya kay Emperor Xander Alonso na parang walang buto, huminga ng mabilis, maaari kitang isama. Ngunit kailangan mong ay pangako sa akin ng isang bagay. Si Liu Yawei, isang sikat na socialite sa East China Sea, ay mahilig makipaglaro sa lahat ng uri ng magagandang lalaki. Nang makita niya si Emperor Xander Alonzo, nangako siyang kunin ang lalaking ito na may mataas na figure at hindi pangkaraniwang pagpaparaya. Nang makita niyang walang imbitasyon si Emperor Xander Alonso, gusto niyang isama si Emperor Xander Alonso. Kunin ang kalaban gamit ang kanyang sariling hitsura at pamamaraan. Gayunpaman, mali si Liu Yawei. Nang samandal siya kay Emperor Xander Alonso, nakita niya si Emperor Xander Alonso na bahagyang nakatagilid, natigilan, si Liu Yawei ay bumagsak sa lupa. Puff! Ang tunog ay hindi malakas, ngunit ito ay napakalinaw. Biglang napalingon ang lahat sa entrance ng Royal International Hotel para tingnan si Liu Yawei. Nakita ko ang sikat na kortese na ito sa East China Sea na lumulukso sa lupa sa napakalaswang poster eh. Dahil nakasuot siya ng silk dress, curvy ang poster na ito at medyo mapangakit. Masyado kang itulak ako pababa ng kusa. Nang hindi naghihintay ng tulong mula sa iba, bumangon si Liu Yawei, namumula ang kanyang mukha sa kahihiyan at galit, nanginginig na itinuro ng kanyang mga payat na daliri si Emperor Xander Alonso, at sumigaw siya sa matalas na boses. Nakikita ng babaeng ito na hindi ka maaaring pumasok sa hotel ng walang imbitasyon, at gusto kitang isama. Ito ay isang pagpapala na hindi mo maaaring linangin sa isang daang buhay. Ikaw bastard, ngayon, inuutusan kitang lumuhad para aminin ang mga pagkakamali mo sa babaeng ito. Noong una ay ayaw siyang pansinin, huminto ang mga hakbang ni Emperor Xander Alonso na papasok na sana sa hotel. Nang makita ang tingin ni Emperor Xander Alonso, si Liu Yawei ay naging mas masigla. Ipinagpatuloy niya ang kanyang mga kamay sa kanyang dibdib at itinaas ang kanyang ulo na parang isang mapagmataas na maliit na sim dog thing Alam mo ba kung sino ako Liu Yawei Sa East China Sea na ito wala pang nangahas na maging bastos sa akin Yavi, ayos ka lang ba Sa hindi kalayuan sumulod ang dalawang binata na nakatingin kay Liu Yawei na may pag-aalala sa kanilang mga mukha nang dumating ang dalawang kasama, nadama ni Liu Yawei na wala siyang pagdududa sa kanyang puso. Tumingin siya kay Emperor Xander Alonso, ang kanyang mga mata ay puno ng superioridad, hindi ito aso, nakikita siya ng babaeng ito ng kaawa-awa at gusto siyang dalhin siya sa hotel. Dahil dito, sadyang itinulak niya ang dalaga sa lupa na talagang inis ako. Yawei, huwag kang mag-alala, tutulungan ka namin ngayon. Ang dalawang binata ay inaliw si Liu Yawei ng may pagkabalisa, habang nakatingin kay Emperor Xander Alonso, nagmamadaling turuan siya. Dog stuff? Yawei kindly wants to help you, how dare you push her? Kahit mataas ang status ng young master, at mahal niya si Yawei, ano ka? Lumuhad ka at yumuko para aminin ang iyong pagkakamali, kung hindi ay pipigilan ka ng young master na ito na umalis sa entrance ng Royal Palace International Hotel. Ang dalawang binata ay mayabang at hindi mapagpatawad. Ang nasa kaliwa ay patuloy na sumigaw, kilala mo ba kung sino ako? Ako si Lutian Long, ang pinakamatandang amo ng pamilyang Lu. Sa isang katlo ng ektaryang lupain sa East China Sea, ako, si Lutian Long, huwag mong sabihin gusto kitang lumuhod, kahit na gusto mo for your life, you have to obediently up your head up. Ang nasa kanan ay hindi dapat madaig. My Master Liu Qing, Master Liu family. Paano na? Natatakot ka bang marinig ang pangalan ng master na ito? Lumuhod ka, gumapang at dilaan ang aking mga daliri sa paa. Ang puso ng aking guro ay buti pa. Umalis ka kung hindi, hindi ka makakain. Nakangiting tumingin si Emperor Alexander Alonso sa dalawang kabataan ngunit kay Liu Yawei. Sabay-sabay na nagtaas ng ulo ang tatlo na may pagmamataas na tingin, ibinuka ang kanilang mga bibig upang hayaan ang mga tao na lumuhad at umakyat para aminin ang kanilang mga pagkakamali. Matagal na yata itong nakagawian. Matagal siyang natahimik at gumiti ng galit tapos na. Sa East China Sea, ang aking pagkakakilanlan at katayuan ni Liu Yawei ay tiyak na hindi mo maiisip tulad ng isang aso na walang kahit isang imbitasyon. Sa original, kung nasaktan mo ang babaeng ito, dapat mong ilubog ka sa dagat. Gayunpaman, ang babaeng ito ay mabait, lunguhag ka at dilaan mo ang mga daliri ni Miss Ben at iligtas ka minsan. Si Liu Yawei ay mukhang mayabang, itinaas ang kanyang ulo, at sinabi sa mataas na boses, lunguhag ka, umakyat. Ipinikit ni Emperor Xander Alonso ang kanyang malalalim na mata at isa-isang tiningnan sina Lu Tianlong, Liu Qing, at Liu Yawei na may mapaglarong ngiti sa kanyang mukha. Hindi ko talaga kilala ang tinatawag na Lu Family, Liu Family, at ikaw Watts napakahusay tungkol kay Liu Yawei. Dog Stuff? Pinapagalitan mo ba tayong tatlo? Sabay na tumawa sina Lu Tianlong, Liu Qing at Liu Yawei, at puno ng panunuya ang kanilang mga mata. Gayon pa sa sumunod na sandali, ang pag-uugali ni Emperor Xander Alonso ay nagpagulo sa kanilang tatlo. Nakita ko si Emperor Xander Alonso na humakbang, itinaas ang kanyang kamay, at sinampal si Liu Yawei kay Liu Yawei. Nakuha. Mabigat at malakas ang boses, na ikinagulat ng lahat. Gayon pa man, pakiramdam niya ay hindi sapat ang isang sampal. Pagkahulog ng unang sampal, dalawang beses na naman siyang sumampal. Flap Dalawang sampalang nahulog, si Liu Yawei ay nahihilo, may dugo sa mga sulok ng kanyang bibig, pasuray-suray na pabalik at nakatingin kay Emperor Xander Alonso na tulala. Siya ay binugbog ng hindi inaasahan. Para bang hindi siya makapaniwala na totoo ang lahat ng nasa harap niya, hinawakan niya ang kanyang pulang mukha at tumingin kay Emperor Xander Alonso ng Blanco, ikaw, nangangahas ka bang saktan ako? Sa sandaling ito, si Emperor Xander Alonso ay naglalabas ng isang piraso ng papel at maingat na pinupunasan ang kanyang mga kamay na bang sinampal niya si Liu Yawei ng tatlong beses at nadumihan ang kanyang mga kamay. Pagkarinig nito, itinaas niya ang kanyang ulo at ngumisi, say one more thing, I will kill you. The whole family. Boom! Natigilan ang lahat. Sa ilalim ng liwanag, ang kanyang bibig na puno ng mga ngipin ay kasing puti ng jade, ngunit nakamamatay. Gustong magmura ni Liu Yawei, ngunit nang makita niya ang mga mata ni Xander Alonzo, nilunok niya ang kanyang sinabi, at hindi na nang ahas na sabihin iyon muli. Hindi siya nagbibiro. Ang dalawang binata, si Lu Tianlong at Liu Qing, ay tumitig kay Emperor Xander Alonzo, how dare you? Si Lu Tianlong, ang nakatatanda ng pamilyang Lu, ay napakakapangyarihan sa East China Sea na walang sinumang nang ahas na pabulaan na ng isang salita sa karaniwang panahon. Si Liu Qing, ang young master ng pamilya Liu, ay nagtataglay din ng napakapangit na kapangyarihan. Ibinunyag ng dalawa ang kanilang pagkakakilanlan ng magkasama. Ang hindi kilalang lalaki na ito ay naglakas loob pa na sabihin na gusto niyang pumatay pagkatapos makabanga ng isang tao. Siya ay baliw. Ang sabi mo lang gusto mo akong lumuhog. Gayunpaman, nilinggo ni Emperor Xander Alonso ang kanyang ulo upang tingnan silang dalawa, at nakangiting sinabi, gusto mo bang dilaan ko ang iyong mga daliri sa paa? Liu Qing Lu Tianlong Itong lalaking nasa harap niya, pagkatapos niyang maglaro ng Liu Yawei, haharapin niya ba ulit sila? Posible bang maglakas loob ka pa ring talunin sila? Kahit na si Liu Yawei ay may parehong apelido kay Liu Qing, hindi siya mula sa pamilyang Liu. Bagamat mayaman ang kanyang pamilya, hindi siya kabilang sa mayaman. At silang dalawa, ang isa ay ang master ng pamilya Lu, ang isa ay mula sa pamilya Liu, at ang dalawang malalaking pamilya ay sikat lahat sa East China Sea. Paano maihahambing si Liu Yawei? Itong batang ito, natatakot akong bluff lang, luluhod na yata at dinilaan ng mga daliri sa paasa susunod na sandali. Sa pag-iisip nito, kinamak ni na Lu Tianlong at Liu Qing na tumawa ng sabay, at inangat ni Lu Tianlong ang kanyang ulo at buong pagmamalaki na tumingin sa ibang tao, at malakas na sinabi, Anak, tama ang narinig mo, ipinagkaloob sa iyo ng Panginoong ito ang pinakamataas na kaluwalhatian, dilaan mo ang paan ng Yang master na ito, halika rito. Ang mga salita ay nasa itaas pa rin, hindi magpakailanman. Ngumiti din si Liu Qing at sinabing, dilaan mo muna ang mga daliri ng paa ni Master Lo at pagkatapos ay dilaan mo ang sa akin. Ito rin ang iyong kaluwalhatian, ha ha ha. Oh! Bahagyang itinaas ni Emperor Xander Alonso ang kanyang mga talukap, ang kanyang ekspresyon ay walang pakialam, at naglakad patungo kay Lutian Long Ha ha, pumunta talaga ako dito, so good, halika dito, nandito ang mga daliri ng young master ko. Nang makita ito ni Lutian Long, naisip niya na talagang dumating si Emperor Xander Alonso upang dilaan ang kanyang mga daliri sa paa. Proud na proud siya. Ngumiti siya at iniunat ang kanang paa, lumuhod ka. Naglakad si Emperor Xander Alonso sa kanyang harapan at tumingin sa kanyang nakabukang mga paa ng walang anumang ekspresyon sa kanyang mukha. Lalong tumawa sina Lutian Long at Liu Qing nang magkita sila. Bomb! Gayunpaman, sa sumunod na sandali, biglang nanlaki ang mga mata ni Lu Tianlong na parabang malapit ng Dom ay ang kanyang mga mata. Gayunpaman, ang mga paa ni Emperor Xander Alonso ay tumutuntong sa nakabukang mga paa ni Lu Tianlong. anong ginagawa mo? Ang lakas ng loob mong ilagay ang mabahong paa mo sa paa ni Lu Xiao, maglakas loob ka bang tapakan ito ng gusto? Katulad mo, kahit tumayo si Lu Xiao at hilingin sa iyo na tapakan ito. Kostahan ng young master na hindi ka maglalakas loob na tap ito ng husto. Kung maglakas loob kang tumapak dito, dinilaan ng young master na ito ang iyong mga daliri sa publiko, ha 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 Nakangiting sabi ni Liu Qing. gayon Gayunpaman, sa oras na ito, ang hindi niya alam ay hindi na nakaimik si Lu Tianlong. Nakausli ang mga mata niya, parang sesubog na ang eyeballs niya, ibinukon niya ang bibig niya, pero wala siyang masabi. Makalipas ang ilang segundo, isang pop lang ang kanyang narinig at napaluhod siya. Nadorodge na ang kanyang mga paa. Dito ay walang pagsisikap, ngunit ang buong paa ni Lothian Long ay natapakan sa dugo at dugo. Maging si Xander Alonzo di ay nadama na hindi ito sapat. Malamig ang kanyang ekspresyon, nakatingin kay Lutian Long na nakaluhod sa lupa, direktang sipa. Bam! Si Lutian Long ay pinalayas, at ang kanyang binti sa ibaba ng bukong-bukong ay ganap na nawala. Talagang tinapakan niya ang paa ni Lutian Long sa putik. Mula noon, ganap na nabaldado si Lutian Long. Nang makita ang miserableng sitwasyon ni Lutian Long, ang puso ni Liu Qing ay napahawak at bamuka ang kanyang bibig, ngunit hindi siya makapagsalita. Sa oras na ito, tumingin si Emperor Xander Alonso kay Liu Qing, sabihin mo ulit ang sinabi mo kung hindi, dudurugin ko ang iyong ulo. Walang pakialam ang kanyang kutis, parang usapan ng magkakaibigan. Liu Qing Sa isang salita, si Liu Qing, na mahiyain na, nanginginig, ay hindi makapagsalita. Pakiramdam niya ay naglakas loob talaga ang kabilang partido na basagin ang kanyang ulo. Darating Si Liu Qing ay nanginginig sa buong paligid, pinapanood si Emperor Xander Alonso na paparating. Ang kanyang utak ay puno ng maputik na paanilo Tianlong. Siya pa nga ang gumawa nito mag-isa, at ang kanyang ulo ay lumitaw sa kanyang ulo. Nasira ang sitwasyon. Puff! Biglang, sa mga mata ng lahat, lumuhad si Liu Qing na huminga, ang kanyang mukha ay nagmamakaawa, mali ako, pasensya na, dilaan ko ang iyong mga daliri sa paa, mali ako. Siya, ang marangal na young master na si Liu, bago ay malakas at mayabang na sumigaw na si Emperor Xander Alonso ay luluhod at gagapang at dilaan ang kanyang mga daliri sa paa. Gayon pa sa sandaling ito, talagang lumuhad siya at gumapang patungo kay Emperor Xander Alonso. Ito. Lahat ay natakot sa lugar. Gayon pa hindi mahalaga si Liu Qing kung ano ang iniisip ng iba, isa lang ang iniisip niya, iyon ay, hindi niya dapat hayaan ang kanyang sarili na maging katulad ni Lu Long, ang kanyang buong paa ay matatapakan, hindi, ang kabilang partido ay talagang dudurog sa kanya. Ulo. Unti-unti, umakyat siya sa harap ni Emperor Xander Alonso at tumingin sa pares ng paa na nakasuot ng leather boots. Ipinikit ni Liu Qing ang kanyang mga mata at iniangat ang kanyang ulo. BAM! Gayunpaman, sa sandaling ito, biglang, itinaas ni Emperor Xander Alonso ang kanyang paa, na naging dahilan upang mawala ang ugali ni Liu Qing sa paghalik sa kanyang mga daliri sa paa. Natigilan si Liu Qing, at agad na natuwang-tuwa. Hindi kaya'y napakahusay ng lalaking ito na hindi siya papayag na dilaan ang kanyang mga daliri sa paa sa buong view. Sa sandaling pumasok ang pag-iisip na ito, naramdaman niyang bumagsak ang kanyang likod at nahulog ang isang paa dito. Ang lakas ay hindi malakas, ngunit ito ay nagpalubog sa kanyang puso at isang masamang premonisyon ang tumaas. Nag-aatubili na ibinaling ang kanyang ulo upang tumingin, ngunit nakita niya ang ekspresyon ni Emperor Xander Alonso na walang malasakit, na may likas na aura ng emperador, ang kanyang tono ay napakagaan, ngunit may paghamak, dilaan mo ang aking mga daliri sa paa, ikaw. Hindi pa ganoong klase ng kwalifikasyon. Puff! Bumagsak ang boses, at isang malakas na puwersa ang dumaan. Nadurog si Liu Ching sa lupa. Gayon pa sa sandaling ito, wala na siyang pakialam dito. Sa halip, ang kanyang mukha ay namumula sa kahihiyan, at si Xander Alonso ay patuloy na umaalingaw-ngaw sa kanyang isipan. Ang mga salita ng emperador. Not qualified. Ako, hindi man lang ako qualified na dilaan ang mga daliri niya sa paa. Nagkagulo ang mga tao. Nakikita nila na ang mga salita ni Emperor Xander Alonso ay hindi artificial, ngunit mula sa kaibuturan ng kanyang puso na si Liu Qing ay hindi kwalipikadong dilaan ang kanyang mga daliri sa paa. Sino siya? Ang gayong pag-iisip ay lumitaw sa puso ng lahat na hindi maaaring mawala sa mahabang panahon. Hindi pinansin ni Emperor Xander Alonso ang tingin ng lahat, ngunit lumingon siya at tumingin kay Liu Yawei na may kalmadong ekspresyon sa kanyang mukha. Ikaw. Hindi, huwag kang pumunta dito. Tinitigan ni Liu Yawei si Emperor Xander Alonzo ng walang laman at nakita niya na sa sandaling ibinaling ni Xander Alonzo ang kanyang ulo para tingnan siya, nanginginig siya sa buong katawan niya at isang daloy ng likido ang damaloy sa kanyang mga binti. Natakot siyang umihi. Si Emperor Xander Alonso ay nagpakita ng pagkasuklam, hindi na nagpatuloy sa paglapit, ngunit sinabi lamang, bukas ang tinatawag na Liu Family, Liu Family Patriarch, at ang iyong ama ay luluhod para humingi ng tawad. Tandaan, ang pasensya ko ay isang araw lang. Bumagsak ang boses, at naglakad siya patungo sa Royal Palace International Hotel na nasa likod ang mga kamay. Sa sandaling ito, nagulat ang lahat. Nang madeanan niya ang isang grupo ng mga security guard, huminto siya at mahinang nagsalita, hindi na kailangang magsumbong sa namatay kapag bumisita siya. Pumanhik na lang ako. Ah, oo, oo pakiusap. Lahat ng security guard ay natakot. Nang marinig nila ang mga salita ni Emperor Xander Alonzo, natural na hindi sila ng ahas na pigilan siya, at yumuko at yumuko para anyayawan siya. Sa labas, ang pag-ihip ng ulan at hangin, ang pag-iikot ng mga piraso ng dahon ng maple, ay tila nagpapakulay ng gabi sa pulang dugo. Sa labas ng Wongting International Hotel, tahimik ang lahat at maririnig ang mga karayom. Daxlods TV Tatlo Ang Wongting International Hotel ay itinatag ng Alonso Group sampung taon na ang nakararaan at inalis ng Lean Group pagkatapos ng pagbagsak ng Alonso Group. Matapos ang mga taong ito ng pag-unlad, ito ay naging benchmark para sa mga luxury hotel sa East China Sea. Mayaman at makapangyarihan ang East China Sea, at bawat piging ay pipiliin ng Royal Palace International Hotel. Ipinagmamalaki ng mga ordinaryong tao ang kanilang kakayahang pumasok at lumabas sa Royal Palace International Hotel. Ang babaeng day banquet ni Lin Shengqi at engagement banquet ni Lin Shengqi, na nasa poder ng Ling Group ay natural na lubhang maluho. Pansamantalang sarado ang buong hotel para sa kaarawan ni Lin Jackie. Para sa piging na ito, maraming araw nang naghahanda ang pamilya Lin, hindi lamang nag-imbita ng maraming celebrity sa East China Sea, kundi pati na rin ang marami sa mga kaklase ni Lin Jackie ang inimbitahan. Ang buong piging ay hindi inilalahad sa paraan ng tradisyonal na mga piging sa tahanan, ngunit ipinakita sa isang bukas na estilo na napakapopular sa ibang bansa. Nang dumating si Emperor Xander Alonso, ang mga grupo ng mga tao na dalawa at tatlo ay nagtitipon, nagiinuman at nagkukwentuhan habang naghihintay sa opisyal na pagsisimula ng piging. Maganda ang kanilang pananamit, puno ng tanawin, at nakasuot ng iba't ibang sikat na tatak na nagpapakita ng kanilang pambihirang katayuan at katayuan. Anong kailangan mo, Ginoo? Isang suot na waiter ang nagtulak ng isang trolley na puno ng mga inumin at sinundan ito ng nakangiti. Salamat na lang. Mumiti si Emperor Xander Alonso at Sumenyas. Kaagad, naglabas siya ng ilang berdeng perang papel at ibinigay sa kabilang partido. Tuwang-tuwa ang waiter at nagmamadaling nagpasalamat. Kahit tumabi siya, madalas niyang tinitingnan si Emperor Xander Alonso para lang maramdaman na maraming mayayaman sa field. Walang kasing ganda sa kanya. Ang anak ni Lin Jackie, ang birthday dinner ni Lin Jackie, ay lahat ng mga kilalang tao sa East China Sea maging ang mga kaklase niya ay medyo matagumpay na maimbitahan. Sa mga tuntunin ng ugali, walang sino man sa madla ang makakapagkumpara kay Emperor Xander Alonso. Sa mga tuntunin ng pagkabukas palad, sino ang maaaring maging katulad niya sa isang dakot ng US Bill? Casual siyang nakatayo doon na parang kakaiba, gaano man kakomplikado ang handaan, hindi niya maitago ang kakaibang ugali. Tumayo siya habang hawak ang kamay na nagdulot ng maraming talakayan. Ang ugali ng taong ito ay napakakakaiba, marangal at matikas, tulad ng isang anak na hindi inalisan ng alikabok. Siya ay dapat magkaroon ng isang pambihirang background. Gayunpaman, pagkatapos na ako ay nasa East China Sea sa loob ng maraming taon, lahat ng mga kilalang tao at mga kilalang tao ay pamilyar, pero hindi pamilyar. Siya. Hindi ko alam kung anong kumpanya ang naigal inang ng mga ganyang karakter. Ang pamilya Lin ay karapat dapat na maging isang bago at kilalang pamilya sa East China Sea. Maging ang mga karakter na ito ay darating para suportahan si Lin Jackie. Kahit na ang bida na si Lin Jackie ay hindi pa lumilitaw ngayong gabi, sa mga mata ng lahat, ang mga taong tulad ni Emperor Xander Alonzo na dumating sa party ng hapunan, gaano man sila kat Angie Tangi, lahat sila ay nakatitig sa mukha ni Lin Jackie at ng pamilya Lin walang pakialam si Emperor Xander Alonso sa mga titig na ito. Itinoon niya ang kanyang tingin sa mga manunood, bahagyang malungkot ang kanyang mga mata, at ibinulong niya sa kanyang sarili, walong taon na ang nakararaan, ang Royal Palace International Hotel, ang apelido ay Alonso. Kaagad, ang kanyang mga mata ay nakakasindak at puno ng kamatayan. Ang pagsusumikap ng mga magulang, paano nila maibibigay ang iba? Noon, lahat ng bagay sa pamilya Alonso ay inalis, ngunit ngayon, kailangan mong maghintay ng 10,000 beses upang mabayaran ito. Matapos ang walong taong pagpatay at pagiging hari, bumagsak man ang langit, hindi siya magugulat, puno ng salita ang kanyang puso, at hindi nagbabago ang kanyang mukha. Sa oras na ito, nalaman niyang medyo nagulat ang isang maliit na grupo ng mga tao sa karamihan. Isang grupo ng mga kabataang lalaki at babae, bagamat maayos ang pananamit, ngunit kumpara sa ibang mga kilalang mga ngalakal, kulang sila ng kaunting aristokratikong ugali, at ang kanilang mga mukha ay puno ng pananabik at nagtitipon upang makipagchat. Sa kanila, may ilang mga mukha na medyo naging pamilyar kay Emperor Xander Alonzo na naging mga kaklase pala noon sa high school. Oo, muntik ko nang makalimutan, si Lynn Jackie, na kaklase ko pa rin noon. Umiling siya at tumawa, at naglakad. Hindi maganda ang mga hakbang, ngunit may marangal na aura, ang bawat galaw ay sumasalamin sa pambihirang ugali ni Emperor Xander Alonso. Ang kanyang pagdating ay naging dahilan upang tumingin ang lahat ng mga kabataang lalaki at babae, at ang ilan sa mga babae ay tumingin sa kanila ng may pagtataka, siya ay. Medyo kamukha niya si Young Master Alonso noon. Baka bumalik na si Young Master Alonso. May mukhang naguguluhan. Paano ito posible? Nahulog ang mga salita. May umiling sa lugar. Walong taon na ang nakalilipas, ang pamilya Alonso ay nawasak at siyang Master Alonso ay tumalon sa dagat sa dalamhati at galit. Si Lindong ay labis na nalungkot at nagpadala ng mga tao upang maghanap at magligtas sa loob ng sampung araw at gabi. Hanapin ito, paano ito nabuhay? na naman ang iba. Hindi lihim ang nangyari noon. Alam ng lahat na si Alonso Jengwa at ang kanyang asawa ay nagpakamatay sa pamamagitan ng pagtalon sa gusali dahil sa hindi magandang pamamahala. Walang magandang wakas ang mag-asawang bata. Hindi na kaya ni Alonso dasawang stimulus at tumalon sa dagat para magpakamatay. Walang mga buto na natitira, at ang munting prinsesa ng pamilya Alonso ay nawawala din si Up. Noong panahong iyon, bilang general manager ng Alonso Group, si Lin Shenke ay tumayo pa rin laban sa malaking banner na may kalungkutan sa kanyang puso, at bumugol ng maraming pera upang hanapin at iligtas si Alonso Alonso at ang prinsesa ng Alonso. Bilang resulta, natanggap niya ang suporta ng Alonso Group, at pagkatapos ay muling pinagsama ang Alonso Group sa Lin Group at naging higanting East China Sea. Nang banggitin ang nakaraan, ang iilang estudyanteng ito na pinalad na imbitahan ni Lynn Jackie na dumalo sa birthday party ay bumantong hininga sa kanilang puso, speaking of which Alonso Alonso was pretty good, sayang naman. Nandito siya. May isang babaeng may makapal na makeup na nakatingin kay Xander Alonso din na dumaan na may excitement sa mukha. Ang kanyang pagtatanghal ay agad na nagpatawa sa ibang tao ng may pag-iinis, Wen Hui, ikaw na maliit na kumakaway, palagi mong sinusubukan ang lahat ng paraan upang maging lola ni Alonso Alonso, ngunit ngayon ay nakakita ka ng isang taong katulad ni Alonso Alonso, kailangan mong tiisin muli. Hindi ko mapigilan. Huwag kang magsalita ng walang kaparekon. Tingnan mo ang kanyang hitsura at ugali. Hindi ka na makakahanap ng pangalawang tao sa buong East China Sea. At saka, paano siya magiging isang ordinaryong tao na maaaring maging bisita ni Miss Lin, lalo na si Emperor Xander Alonso? Patay, kahit buhay pa, malayong may kumpara sa kanya. Ang babaeng nagngangalang Wen ay may kasanayang naglabas ng isang maliit na salamin, muling kinunan ng litrato ang kanyang mukha, at pagkatapos ay inilabas ang kanyang bibig na pula, maingat na nagpinta ng ilang beses, pagkatapos ay tumayo, na may ngiti na sa tingin niya ay ang pinakamaganda sa kanya. Mukha. Lumapit si Emperor Xander Alonso. Kumusta, ang pagpupulong sa piging na ito ay isang uri din ng kapalaran. Ang pangalan ko ay Wen Wei. Binigay ni Wen Wei ang kanyang kamay na may kumpiyansang ngiti sa kanyang mukha. Ito ay isang ugali at kakayahan na kanyang nalinang sa mga nakaraang taon. Hindi siya nakahanap ng lahat ng uri ng mga dahilan para mapansin siya ng kabilang partido, ngunit ginamit niya ang pinakadirektang paraan. Sa kanyang palagay, hindi nakakainis ang pamamaraang ito para talagang mapansin siya ng lalaking nasa harapan niya. Wen Hui Nakatingin sa makapal na pampaganda sa kanyang harapan, ngunit mukhang mapagbigay, si Wen Wei na may ugali ng isang piling babae sa lugar ng trabaho, naalala ni Emperor Xander Alonso ang lahat ng bagay sa kanyang isipan at hindi napigil ang matawa. Ito ang kaklase ng taon. Nang maisip ko ang narinig ko lang nang hinihiling ng mga taong ito na purihin siya ni Lin Shenki bilang isang dakilang santo, may masamang ngiti sa kanyang mukha, at iniunat niya ang kanyang hawak na kamay at dahan ang nagsuot ng isang pares ng puting buwantes. Tapos, nang akala ni Wen Hui ay makikipagkamay ang kabilang partido sa kanyang sarili. Gayunpaman, nang makita niya muling hinawakan ni Emperor Xander Alonso ang kanyang kamay sa likod, hindi man lang niya tiningnan ang kamay na iniunat nito. Ano? Ang mukha ni Wenhui ay naging pula at asol at siya ay nakatayo doon na walang laman. Hindi nagabala si Emperor Xander Alonso na bigyang pansin ang kabilang partido at tumingin sa paligid ng field. Sa sandaling ito, isang magandang babae na nakapink na damit at marangal na parang prinsesa ang pumasok mula sa pinto. Si Lin Jackie, ang anak ng Lin Group, ang pangunahing tauhan ng piging ngayon. Si Lin Jackie ay may magagandang katangian, isang payat na mukha, isang tipikal na mukha ng buto ng melon, at isang napakapinong pink na make-up. May beauty nunal sa gitna ng kanyang mga kilay, parang finishing patch, na nagpapaganda sa kanyang alindog na aayon sa kanyang ugali. Gayunpaman, hindi siya isang walang katulad na kagandahan. Gayon pa man nang siya ay lumitaw, hindi mabilang na mga tao sa venue ang nasa Sabik, lalo na ang ilang mga kabataang lalaki na may paghanga sa kanilang mga mukha na parang naging fan sila ni Lin Jackie. Nandito na si Miss Lim. Ang piging ngayong gabi, ang hitsura ni Jackie, walang makakapantay. Si Jiaqi ay palaging diyosa ng aking mga pangarap, ang layunin ng aking mga pangarap, ngunit siya ay magpapakasal na talagang nagpapalungkot sa akin. Kung ako ang pipiliin ni Jackie, kahit maging magulang ako, papayag ako. Lumakad si Lynn Jackie sa arena, ang kanyang mga kilay na may nakareserbang ngiti ay sumalubong sa mga bisitang naroroon, bawat kilos, marangal at pambihira, walang alinlangan na nagpapakita ng ugali ng sikat na ginang. Baka sa mga mukha ng ilang kabataang lalaki na may pambihirang katayuan sa larangan. Tila ang pagiging kumusta kay Lin Jackie nang malapitan ay tila ang kanilang pinakamataas na kaluwalhatian. Sa hinaharap kahit na ito ay lumabas, maaari itong maging isang kapital para ipakita. Nang makita ito, nalamig ang mga mata ni Emperor Xander Alonso at lumitaw ang pamatay na layunin, ipinagmamalaki mo ang simoy ng tagsibol, kapag ang lahat ay lumuhod at dumb isla, naaalala mo ba kung paano nangyari ang lahat ng ito ngayon? Hoy, bakit ka ba nagkakaganito? Paulit-ulit na napapabayaan ang mga kagandahan ng init, akala mo talaga maganda ka, pwede mong paglaruan ang mga babae kung gusto mo. Sa sandaling ito, umiinom ng tabako ang isang malapot na lalaki at naglakad na may hawak na baso ng alak. Gamit ang isang bibig, isang subo ng alak at usok ang lumabas. Si Tujian, kabilang sa mga kaklase ng taon, maliban sa hindi pangkaraniwang background ng pamilya, ang pinakamahusay na pinaghalo. Wala pang ilang taon pagkatapos ng graduation, naging manager na siya ng isang nakalistang kumpanya. Sa paglipas ng mga taon, hinahabol niya si Wenhui, ngunit si Wenhui ay hindi malinaw na tumanggi o sumang-ayon sa kanya na naging dahilan ng kanyang labis na pagkabalisa. Ngayon, nang makitang interesado si Wenhui sa isang lalaki na hindi pa nakikilala, nagkusa siyang lapitan siya. Naiinis siya, at kapag sinamantala niya ang pagkakataon, gusto niya itong turuan ng leksyon. Natigilan si Emperor Xander Alonso, dapat ko ba siyang paglaroan? M. May tao si Wen Mei na sincere at sincere na makipagkaibigan sayo, pero wala kang pakialam, sa tingin mo ba ay maganda ka at mapupunta sa langit? Si 2JN ay uminom ng maraming alak at medyo lasing na. Habang nagsasalita, hinailan niya si Wen Hui. Ang huli ay hindi nasisiyahan dahil sa pagpapatuyo ni Emperor Xander Alonso. Sa sandaling ito, nang makita si Tujian na kinakaharap si Emperor Xander Alonso, hindi lang siya nagsalita, ngunit masunaring tumayo sa tabi ni Tujian na may baka sa kanyang mukha. Ang kulay ng hinaing. Lalong nalungkot si Tujian matapos siyang makilala. Bukod dito, nang makita niyang hindi nagsalita si Emperor Xander Alonzo, naisip niyang nagkasala ang kabilang partido, at lalo siyang nakaramdam ng pagmamalaki. Hinubad ng isang kamay ang hawak na sigarilyo, hindi sinasadya o espesyal, nanginginig ang kamay, at nahulog lang ang tabako sa baso ng alak. Ngumiti siya, at inabot ang baso ng alak kay Emperor Xander Alonzo, yun lang, lahat ay pumupunta sa handaan ni Jackie. Bilang dati niyang kaklase at monitor ng klase, hindi kita mapahiya sa kanyang piging, inumin mo ito. Paano kung humingi ng tawad sa Wenmei para sa baso ng alak na ito? Ang kalahating sinunog na tabako ay hinaloan ng uling, lumulutang lamang sa alak. Sa isang banda, nakita ni Wei ang eksenang ito na may kasiyahan sa paghihiganti sa kanyang mukha, na umaasang nakatingin kay Emperor Xander Alonso, ang walang alam na bagay na ito ay nararapat ng mapahiya. Sa oras na ito, may nakapansin na ng kakaiba dito. Sa hindi kalayuan, nakita ng isang binatang kakapasok lang ang eksenang ito, nanlaki ang kanyang mga mata, at pagkatapos ay maingat na nagtago sa gitna ng mga tao, at tahimik na bamulong, sino ang hanggal na tinidor na iyon, na hindi nagmulat ng kanyang mga mata upang masaktan ang kasamaang ito. Espiritu, ito ay simpleng pagod sa buhay. Ngayon lang, sa labas ng Royal Palace International Hotel, malinaw na tinuruan ni Emperor Xander Alonso sina Lutian Long at Liu Qing. Si Lu Tianlong at Yang Master Luo ay pinatalsik, at si Liu Qing ay nagkusa na lumuhad at dilaan, ngunit siya ay tinawag na hindi karapat-dapat at walang mukha. Ang sino mang makakita nito ay ipoposisyon si Emperor Xander Alonzo bilang isang bagay na walang dahilan sa kanyang puso. Ang binatang ito ay may pambihirang pamilya, ngunit hindi siya mas mahusay kaysa sa mga henerasyon ni na Lu Tianlong at Liu Qing. Umiling siya na may pinanibig at saya sa kanyang puso gustong makita kung paano tinuturoan ng patay na lalaki. Don't tell me, ang gwapo talaga ng poster e ng pagtuturo ng lalaking iyon. Ito ay hindi masyadong malaki upang panoorin ang excitement hanggat ito ay hindi tungkol sa iyong sarili, ang lahat ay maayos. At si Xander Alonzo na nakatingin sa baso ng alak, biglang tumawa, gusto mo bang inumin ko itong baso ng alak? Sempre, lahat ng tao ay lalaki. Sinaktan mo ang maamong kagandahan at tatanggihan mo bang makipagayos para sa kanya para sa isang inumin? Nang magsalita si Tujian, nagpakita siya ng nagbabantang tingin, lahat kami ay kaklase at kaibigan ni Jackie sa loob ng maraming taon. Kung sasaktan mo kami, hindi uupo si Jackie. Oh! Sumulyap si Emperor Xander Alonso sa kanya, sakto namang nakita niya ang binata na nagtatago sa crowd na may kawili-wiling tingin, kaya sumenyas siya, halika rito. Hey, boy, walang kwenta kang humanap ng kahit sino. Bilang mga matandang kaibigan ni Lin Jackie, sino sa field ang susuway kay Jackie at sasaktan tayo? Matapos makilala si Tujian, ginisyon niya. Hindi siya nagmamadali, Bilang leader ng high school squad ni Lin Jackie, ang maipakita niya ang kanyang sarili ng kaunti sa harap ng napakaraming kilalang tao sa handaan ay mabuti rin para sa kanyang karera sa hinaharap. Ako. Inakala ng binata na siya ay nagtago ng husto, ngunit siya ay natuklasan ni Emperor Xander Alonso. Matapos matawag na daw, mukha siyang walang magawa, ngunit hindi siya nang ahas na lumabas. Nakayuko lang ang ulo niya at bang ulong Ako, hindi kita na-offend. Ang boses ay tense at medyo naiistorbo, parang bata na nagkamali. Ito ay si Wang Jin, ang young master ng pamilya Wang. Bagamat kadalasan ay medyo low key, ang pamilya Wang ay isa ring kamakailang tumataas na mayayamang pamilya. Sobrang sikip ni Wang Jin sa harapan niya. Mukhang hindi simple ang pagkakakilanlan niya. Malas daw itong tinatawag na high school monitor ni Lin Jackie. Nakita ng mga nakapanood ng excitement ang eksenang ito, at biglang nagpakita ng interes ang kanilang mga mukha. Dahil sa tensyonado na hitsura ni Young Master Wang, hindi na sila nang ahas na maliitin si Emperor Xander Alonso. Tumingin si Emperor Xander Alonso kay Wang Jin na may mahinang ngiti, nakita mo ba ang eksena sa labas ng pinto? Tingnan mo, nakita ko. Medyo masikip si Wang Jin at sumagot sa mahinang boses, Pinainom niya ako nitong baso ng alak, sa tingin mo dapat ba akong maging masunurin? Nakangiting sumulyap si Emperor Xander Alonso kay Tujian. Okay. Napakurap si Wang Jin, at biglang naintindihan. Sa ugali ng kausap kung basta-basta na lang niya lambingin ang pusa o aso, halatang nawawalan na siya ng pagkatao, kaya hiniling niya sa sarili niya na tulungang turuan ang asterisk, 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 asterisk na hindi dinidilat. Sa sandaling ito, naging excited siya. Ang taong ito, kahit na sina Long at Liu Qing ay tinatapakan ito ng kusa, kaya kung gagawa kayo ng isang bagay upang tumulong sa isa't isa, kahit na wala kayong anumang relasyon sa kabilang partido, hindi bababa sa hindi ninyo kailangang mag-alala na kayo ha antong tulad ni long at Liu Qing. Huwag kang mag-alala, ang bagay na ito ay naiwan sa akin. Sa pag-iisip nito, team time, time na sinabi ni Wang Jin kay Emperor Xander Alonso. Nang malaman niyang hindi nagsalita si Emperor Xander Alonso, halatang ipinahihiwatig ito, nilinggan niya si Tu Jian nang may panginginig sa mukha, gusto mong inumin ito ng ginoo. Itong baso ng alak, Tu Jian. Dahil si Wang Jin ang young master ng pamilya Wang, natural na narinig ni Tu Jian ang tungkol dito, ngunit ang hindi niya inaasahan ay magalit siya sa batang Wang na ito. Ang Susie ay, ang kabilang partido ang talagang nanguna para sa taong iyon. Nakatitiyak siyang walang ganoong tao sa mga nakatatandang kapatid ng mga pamilya sa East China Sea. Ngunit bakit napakaingat ni Wang Jin tungkol sa kalaban? Napatulala siya. Nasnap. Gayun paman, nang hindi siya maglakas loob na magsalita, nakita niyang unang iniunat ni Wang Jin ang isang kamay at kinuha ang baso ng alak at pagkatapos ay sinampal ito ng kabilang kamay at backhand. Napakalamig ng boses kaya napatulala si Tujian. Tinamaan mo ako. Sa piging ni Lin Jackie, siya, ang monitor, ay binugbog. Halatang bagay sa pagitan niya at ng lalaking iyon. Ang kabilang partido ay hindi na kailangang gumawa ng anumang bagay. Hanggat ginagalaw niya ang kanyang bibig, si Master Wang ay lalabas at magpapaypay sa kanyang sarili. Bukod dito, si Wang Jin ay napakamahalaga upang tulungan ang kanyang sarili na hawakan ang baso ng alak. Kaagad, intindihan niya kung bakit ganoon na lamang kamalasakit ang kabilang partido. Hop! Sinampal ni Wang Jin ang kanyang mukha ng malamig na bakhan at pagkatapos ay sinampal ito ng dalawang sampal sa kanyang likod. Pagkatapos, kinuha niya ang baso ng alak at ibinalik muli sa kamay ni 2 Jian, sabi mo, magkaibigan ang lahat. 2 Jian, inumin mo ako, o dapat bakit ang tulungan? Kaibigan, haha, -ha. ninisya ni Wang Jin. Ako. Ito ang young master ng pamilya Wang. Hindi man may ang pamilya Wang sa sobrang mayaman, tiyak na hindi siya may kukumpara sa isang maliit na tao tulad ni tu Jian. Nanginginig ang kanyang puso at tiningnan niya ang baso ng alak sa kanyang kamay, kalahating tabako at sut na lumulutang pa rin. Okay. Bahagya siyang sinulyapan ni Wang Jin. Ako, umiinom ako. Namutla si Tujian sa takot at mabilis na nagsali ng baso ng alak dito. Nilunok pa niya ang kalahati ng tabako. Tapos na, tapos na uminom. Tiningnan niya si Wang Jin na may maputlang mukha, ngunit, mas madalas, ang kanyang mga mata ay nanginginig sa Emperor Xander Alonso sa tabi ni Wang Jin. Sa sandaling ito, hindi na maglakas loob na magkaroon ng anumang pagmamataas. Tingnan mo kung maglakas loob kang maging mayabang sa susunod. Mumuso si Wang Jin at marahas na tinitigan si Tu Jian. Pagkatapos ay inikot niya ang kanyang ulo at maingat na tumingin kay Emperor Xander Alonzo, well, nakikita mo ba akong ganito? Sa mga salita, siya ay lubhang mapagpakumbaba at kahit na nambobola. Bahagyang tumango si Emperor Xander Alonso, at biglang naramdaman ni Wang Jin na parang nakatanggap siya ng napakalaking papuri, at ang kanyang mukha ay namula sa tuwa, ikaw, kontento ka na, ang pangalan ko ay Wang Jin, tawagin mo lang akong Alonso Jin, pagkatapos, pagkatapos, hindi kita iistorbahin. Pagkatapos ng pagsaludo, mabilis siyang tumalikod at umalis. Maliit, maliit na ginto. 2GM. Lahat. Natigilan ang lahat tanging si Emperor Xander Alonso lamang ang tumingin kay Tu Jian at bahagyang ngumiti, ang aso ay tumatahol at tumatawa, at sa ibang pagkakataon, patayin ang aso. Daxlods TV 4. Sa susunod, patayin mo ang aso. Sa isang salita, ito ay isang pagmamaliit, hindi masyadong sinadya, ngunit may isang walang katapusan na overbearing kahulugan, kaya lahat ng nakapansin dito ay nabigla sa lugar. Nakatayo sa harap ni Emperor Xander Alonso, si Wen ay natakot at nalilito. Si Tu Jian, na natatakot na, ay tumingin kay Emperor Xander Alonso na may malabong ngiti sa kanyang mukha at hindi siya nang ahas na magsalita. May boses sa kanyang puso na nagsasabi sa kanya na kahit na ang lalaki sa kanyang harapan ay walang ginawa, maaari niyang gawin ang niyang Master Wang na tumango at yumuko ang kanyang baywang sa isang salita. Ang gayong karakter ay hindi nangangahulugang walang laman na usapan. Kung maglalakas loob siyang magsalita, baka maglakas loob talagang pumatay ang kabilang partido. Sarili mo. Sorry, nagkaroon ng maliit na aksidente, lahat sige, ako na ang bahala. Sa sandaling ito, inilagay ni Lin Jackie sa karamihan ng red wine sa kanyang kamay, gumiti ng humihingi ng tawad sa iba pa sa field, at naglakad patungo kay Emperor Xander Alonso ng may magagandang hakbang. Proseso ay marangal at matikas na nagpapakita ng ugali ng pagiging isang anak na babae ng pamilya Lin. Walang sino man ang makapagkukumpara sa babae sa bukid maging ang mukha o ugali. Gayunpaman, ang kanyang puso ay malungkot. Kung talagang gumawa ng gulo ang kabilang partido sa kanyang handaan, hindi siya tatutol na paalisan siya ng bodyguard. Ano? Bigla, nang lumapit si Lin Jackie at nakita ang matayog na likod ni Emperor Xander Alonso na nakaharap sa kanyang likuran, nagbago ang kanyang kutis, at isang mahabang alabok na alaala ang nawala sa kanyang isipan. Ito ay isang matayog na figure mula sa likuran, nakasuot din ng windbreaker na may transcendent na ugali tulad ng isang mataas na emperador. Hindi-hindi. Sa sandaling ito, nanginginig ang puso ni Lin Jackie. Sa nakalipas na tatlong taon, ang taong nag-iisip tungkol sa kanya tulad ng emperador ng mundo, pumunta ba siya sa East China si upang makita ang kanyang sarili? Bumagal ang kanyang mga hakbang at huminto siya sa layong sampung metro mula sa kabilang partido, ngunit hindi siya nang ahas na sumulong. Si Wen Hui, na nakatayong hindi mapakali, ay nakita ang hitsura ni Lin Jackie na parabang natagpuan niya ang gulugod na may pinanibik sa kanyang mukha. Tinignan niya si Emperor Xander Alonso na may kaunting pait sa kanyang mga mata, at sumigaw, how dare you make trouble at Jackie's banquet. It's obviously too much to not put the Lin family in your eyes. Sa oras na ito, bahagyang lumingon si Emperor Xander Alonso sa gilid, at nakita lang ni Lin Jackie ang kanyang mukha. Boom! Sa isang iglap, si Lin Jackie ay natigilan na parang kumukulog ang langit. Pagkatapos, siya ay at siya ay nakahawak sa kanyang bibig at ang ambon ay kumakalat sa kanyang mga mata. Siya yun, siya talaga, nandito siya. Matingkad ang eksena tatlong taon na ang nakakaraan. Sa araw na iyon, nagpunta siya sa ibang bansa upang magpahinga, ngunit nakatagpo ng mga pirata na nang hijack ng barko sa dagat. Sa oras na iyon, siya ay halos desperado. Wala siyang pakialam sa pera. Gayun paman, desperado ang mga pirata, paano niya ito pakakawalan kapag nakakita siya ng magandang babae? Sa pinakakritikal na sandali, isang lalaking nakasuot ng windbreaker na may malamig na ugali, tulad ng isang emperador ng tao, at higit na parang Diyos, ay bumaba mula sa langit, winawagayway ang kanyang mga kamay at pinatay ang lahat ng mga pirata at iniligtas ang lahat. Hinding-hindi niya makakalimutan ang kanyang grasya. Sa nakalipas na tatlong taon, ilang gabi na ang lumitaw tulad ng dati nang muli silang nagkita. Akala niya hindi na siya magkikita pa. Ang hindi niya inaasahan ay nakita niya talaga ang lalaking ito sa kanyang birthday party at engagement party. Hindi kasi nakta ni Tujian at niyaya kang uminom. Kung hindi mo na-appreciate, sampilin mo pa siya sa mukha. Sobra na. Sa kabilang banda, mahusay pa rin nagsasalita si Wenhui tungkol kay Emperor Xander Alonso. Natatakot siya na hindi alam ni Lin Jackie ang katotohanan. After she said everything, she was proud of her, dare to refuse me, and let you know what regret is later. Alam na alam niya kung gaano kahalaga ang birthday party at engagement banquet ni Lin Jackie. Kung ang kabilang partido ay maglakas loob na manggulo sa party na ito, hinding hindi siya pababayaan ng pamilya Lin nang matagumpay na sinabi ni Wen sa hindi kalayuan si Lin Jackie na may luha sa kanyang mga mata na nasa sabik ay natural na alam kung ano ang ibig sabihin ni Wen Kung kaklase niya si Wen Wei, baka magtulungan siya. Gayunpaman, talagang naglakas-loob si Wen Wei na puntiryahin ang kanyang shota na tatlong taon nang nag-iisip tungkol sa kanya, hinahanap niya ang kamatayan. Wen Wei, tumahimik ka. Pumalingaw-ngaw ang sobrang galit na boses, dahilan para matigilan si Wen na mahusay pa rin magsalita. Ano? Classmate ako ni Lin Jackie. Sa paglipas ng mga taon, sa sarili kong pagsisikap, kahit na hindi ako mabuting kasintahan ni Lin Jackie, nakapagtatag ako ng isang matatag na relasyon. Gayunpaman, si Lin Jackie ay sumigaw sa sarili, ano ang nangyayari? Sa susunod na sandali, bago gustong maunawaan ni Wen Hui kung bakit siya sinisigawan, si Lin Jackie ay talagang gumawa ng tatlong hakbang sa dalawang hakbang, mabilis na lumapit sa mukha ni Wen Hui, itinas ang kanyang kamay, at direktang sinampal ito. Nasnap! Isang malutong na tunog ang umalangaw na nagpatingin sa lahat ng nasa field. Tinapin ni Wen Hui ang kanyang mukha at tumingin kay Lin Jackie ng blanco, Jackie, ikaw. Sinaktan mo ako, Aking piging, hindi ka malugod na tinatanggap sa mga taong naninirampuri at nang iinsalto sa iba sa kalooban, at si Tujian ay ganoon din. Lumapit ang mga bodyguard at inanyayahan ang dalawa na lumabas. Galit na sabi ni Lin Jackie. Oo. Sa likuran, maraming bodyguard na nakaitim na nakadamit ang nagmamadaling pasulong, at bago pa makapagsalita si Wen napakalakas nilang inilayo sina Wen Hui at Tujian sa venue. Hindi, Jackie, Kaklase mo ako? Magkaibigan tayo, bakit mo ito ginagawa sa akin? Jackie, bakit? Hindi nga ako nagkamali, siya pala, nauna siyang nagpatalo sa handaan, bakit mo ako pinuntirya? Hindi pinansin ang ayaw nilang sigaw ng dalawa, Nilingon nilin ni Jackie ang kanyang ulo para tingnan si Emperor Xander Alonzo, na nagpakita ng kinakabahang ekspresyon, oo. Oh, oh, oh. I'm sorry, hindi ko kilala ang mga tao at papasukin sila. Patawarin mo sana ako. Ako. May kaba sa mga salita, ngunit malalim ang emosyon sa kanyang mga mata. Lahat. Si Miss Lin, ang bida ng piging ngayon, humingi ba siya ng tawad sa tono ng takot? Sino siya? Paano kaya humingi ng tawad si Miss Lin sa ganoong tono? Bumalik na si Miss Lin sa kanyang posisyon bilang anak. Sa buong East China Sea, kakaunti lang ang may katayuang maihahambing sa kanya. Gayon pa man, napakagalang niya sa lalaking ito. Ang lalaking ito ba ay inapo ng mga sinaunang pamilyang iyon? He is. Sa sandaling ito, nagulat ang lahat sa paligid. Bilang isang anak na babae ng pamilya Lin sa East China Sea na ito, kahit na hindi may kompara ni Lin Jackie sa mga inapo ng iilang pinakamatandang pamilya, ito ay masasabing higit sa libo. Ang mga kabataang ito, bagamat pambihira ang background ng kanilang pamilya, hindi mabilang nakababaihan ang kumaway na lumapit, kumaway, ngunit kapag kaharap si Lin Jackie, nahirapan pa rin silang magpatuloy. Kahit na, ang tagapagmana ng isang pamilya ay minsang nagsabi sa publiko na handa siyang ilagay ang lahat ng kanyang kayamanan sa pamilya Zulin. Gayunpaman, hindi pa rin sumang-ayon si Lin Jackie, at sa wakas ay pinili si Huang Shibo, ang anak ng pamilyang Huang. Ito ang unang pagkakataon na nakita nila si Lin Jackie na humingi ng paumanhin sa isang lalaki na ganoon kababa ang boses. Ah, ikaw pala. At ang pinakaabang ang Emperor Xander Alonso ay may malalim na mga mata at isang simpleng ngiti, tatlong taon na kitang hindi nakita, kumusta ang lahat? Ikaw, naalala mo ba ako? Ang isang simpleng pagbati ay karaniwan na, ngunit pagkatapos itong marinig ni Lin Jackie, ang kanyang mga mata ay sumabog sa punanibik, ako, ayos lang ako. May makapal na hiya sa mga salita na makikita sa kanyang puso. Napabulala si Emperor Xander Alonso, tatlong taon na ang nakalipas, hindi niya sinasadyang sinubok kang iligtas ang mga tao. Pagkaraan ng tatlong taon, hindi ko inaasahan na ikakasal ka. Napabuntong ininga talaga siya sa kanyang puso. Noong panahong iyon, madali lang ang pagliligtas sa mga tao at hindi niya nakilala ang pagkakakilanlan ni Lin Jackie. Pagkatapos ng lahat, kahit na si Lin Jackie ay kaklase niya sa high school, hindi niya nakita ang isa't isa sa loob ng maraming taon at talagang hindi niya makilala ang pagkakakilanlan ng anak na babae ng kalaban. Bukod dito, pagkatapos niyang iligtas ang mga tao, walang kinalaman kay Lin Jackie. Sinulyapan lang siya nito at alam niyang may ganoong babae sa crowd. Hanggang ngayon, alam talaga niyang nailigtas niya si Lin Jackie, ang anak ng kanyang kaaway, nang hindi sinasadya. Ako. Actually, today is mainly my birthday party. The engagement is just a joke among the elders, at hindi pa ako pumayag. Nagpakita ng kaba si Lin Jackie nang marinig niya ang pakikipag-usap ni Emperor Xander Alonzo tungkol sa engagement. Mabilis na ipinaliwanag. Natahimik si Emperor Xander Alonso, Lin mahirap at maputi ka noon. Kung hindi dahil sa paglilinang ng aking mga magulang, ikaw ay isa lamang hindi nakikitang ordinaryong tao sa malawak na dagat ng mga tao. Gayunpaman, ikaw maputing mata na lobo, hindi inaasahang nakipagkaisa sa mga dayuhang kaaway para harapin ang aking mga magulang. Ngayon, dapat ba akong bumalik sa landas ng ibang tao? Natural na nakikita niya ang nararamdaman ni Lin Jackie para sa kanya, basta't payag siya, ang babaeng nasa harapan niya ay kusang loob na gawin ang lahat para sa kanyang sarili. Gayunpaman, nag-alinlangan. Tere upo tayo dyan. Natakot si Lin Jackie na magalit si Emperor Xander Alonso, kaya maingat niyang hinawakan ang kanyang kamay at tumabi para maupo, at pagkatapos ay personal na nagbuhos ng isang baso ng alak para sa kanya. Over the years, I have never forget the scene at that time. The reason why I agreed to get engaged is because I have not able to find you by all means for the past three years. Naisip ko na isa kang mataas na Diyos, hindi ang isang mortal na tulad ko ay maaaring magkita muli. Ngayong nandito ka na, sasabihin ko sa tatay ko na kanselahin ka agad ang engagement. Pagkatapos ng lahat, tumingin siya kay Emperor Xander Alonso ng may pag-asa sa kanyang mga mata. Itong birthday banquet ay engagement banquet din niya. Ang pakikipag-ugnayan kay Huang Shibo ng pamilya Huang ay natural na inaprubahan niya. Noong una ay naisip niya na ang dalawang panig ay tama at ang Huang Shibo ay napakahusay din. Bukod dito, mayroong suporta sa likod ng pamilyang Huang. Ang dalawa ay orihinal na isang relasyon sa alyansa. Kung hahalikan mo ang isa't isa, siguradong madadalo mo ang pamilya Lin sa susunod na antas. Gayon pa man, nang makita niya ang tagapagligtas ng buhay sa kanyang harapan, nang lumitaw muli ang maladyos na figure ay taon na ang nakakaraan, siya ay napailing. Yellow World Expo Siya Bahagyang kumislap ang mga mata ni Lin Jackie, tumingin ang kanyang tingin kay Emperor Xander Alonso sa kanyang harapan, at biglang nang inig ang kanyang puso, bakit kamukha niya si Emperor Xander Alonso noon? Hindi, hindi, si Emperor Xander Alonso ay mapang-uyam, tumatawa at nagbibiro. Bukod dito, siya ay tumalo na sa dagat at namatay, at siya ay kasing taas ng isang Diyos, ganap na imposibleng maging Emperador Xander Alonso. Lumitaw ang mga alaala, isang taong mukhang tatlong puntos na katulad ng pigyari sa kanyang harapan, ngunit nagbibiro, ay lumitaw sa kanyang ulo, na nagpanginag sa puso ni Lin Jackie. Noong panahong iyon, ang pinakabata sa pamilya Alonso ay may pambihirang katayuan at katayuan. Siya ang syota ng hindi mabilang na mga batang babae na nagsimula palang magmahalan. Siya ay walang pagbubukod. Si Huang Shibo, ang kanyang kasintahan, ay may mas mataas na background ng pamilya kaysa sa pamilya Alonso. Sa kanyang isip, patuloy na kumikislap si Huang Shibo, Alonso da Alonso, at ang maladyos na tao sa kanyang harapan. Nagalinlangan siya. This is your business, hindi ako sasali. Si Emperor Xander Alonso ay dahan daw ang nagsalita, uminom ng alak ng maganda, tumingin sa paligid, sinadya man o hindi, sinabi, ang Royal Palace International Hotel ay mukhang maganda, ngunit mayroong isang hotel na ganito ang antas sa East China Sea. Madali. Ito ay itinatag ng aking ama. Matapos marinig ito, ipinakita ni Lin Jackie ang isang bakas ng pagmamalaki sa kanyang mukha, at pagkatapos ay nahihiyang sinabi niya, hanggat gusto mo, mananatili ba ako sa iyo sa Royal International Hotel sa hinaharap? Ako ay medyo curious kung paano itinatag ang hotel na ito. Gayunpaman, sinabi ni Emperor Xander Alonso, kahit na curious si Lin Jackie tungkol sa curiosity ni Emperor Xander Alonso tungkol sa Royal Palace International Hotel, hindi niya ito masyadong inisip, bagkus ay nagsalita siya ng kusa. Ang Wangting International Hotel ay orihinal na industriya ng Alonso Group, ngunit ito ay nasira dahil sa maraming kawalang katarungan. Parang nakakaawa, pero agad na nagpakita ng pagmamalaki, amako. Ang aking ama ay nagpabot ng tulong sa isang kritikal na sandali at nailigtas ang industriya ng grupo, na ginawang numero uno ang Wongti International Hotel sa East China Sea. Oh! Matapos itong marinig ni Xander Alonso, ngumiti siya kay Lin Jackie, medyo curious ako sa Alonso Group. May sasabihin ka ba sa akin? Ang Alonso Group, haha! Mapanghamak ang mga mata ni Lin Jackie, isa lang itong grupo na mabilis na bumangon at bumagsak sa hindi tamang paraan. Ako at si Xander Alonso D, isang binata mula sa pamilya Alonso, ay magkaklase, at mas kilala ko siya. Tulad ng kanyang mga magulang, siya ay mayaman at hindi mabait at nakagawa ng maraming kasamaan, ngunit siya mismo ay isang basura, at kalaunan ay tumalon sa dagat at namatay. Ayan yon. Sa sandaling ito, nanatiling tahimik si Emperor Xander Alonso, ngunit may lamig sa kanyang mga mata. Noon, naubos na niya ang lahat ng kanyang pukana upang mambola, ngunit ngayon ay naubos na niya ang lahat ng paraan sa paninirang puri, at ang pukana ng babaeng ito ay napakasama. DocsLogs TV 5 Hindi nagtagal, ilang mahahalagang tao mula sa pamilya Lin Huang at pamilya ni Huang ang pumasok sa banquet hall mula sa labas na nagkukwentuhan at nagtatawanan. Pumunta na si Jiaqi para ay entertain muna ang mga bisita. Si Lin Shengqi ay isang limampot taong gulang na may matipunong figure. Dahil sa kanyang well-maintained, hindi siya mukhang matanda. Napabuntong hininga siya at napangiti ng magsalita. Ang pagkakaroon ng isang mabuting asawa ay isang pagpapala para sa expo. Tumawa si Wang Changqi at mukhang napakasaya. Siya ay halos kaedad ni Lin Shengqi, ngunit ang kanyang hitsura ay mukhang mas matanda. Expo, huwag kang tumigil dito, samahan mo si Jackie. Nakita ni Wang Chengki na huminto si Wang Shibo at tulala siyang tumayo. Habang humihimok, ngumiti siya at sinabi kay Lin Chengki, halatang tuwang-tuwa ang batang ito. Haha, good boy ang Expo. Nakangiti ring sumunod si Lin Chengki. Humph! Gayun paman, sa oras na ito, sumangot si Wang Shibo na may malungkot na mukha, hindi kumusta sa kanilang dalawa, at mabilis na naglakad patungo sa harapan. Anong nangyari? Parehong nagulat si na Lin Shengqi at Huang Changqi sa biglang pagbabago ng mukha ni Huang Shibo. Dad, kilala mo ba yung lalaking nakaupo sa tabi ng kapatid ko? Sa sandaling ito, si Lin Shihao, ang anak ni Lin Shengqi, ay lumapit kay Lin Shengqi at nagtanong sa mahinang boses. Ano? Lin Shengqi man o Huang Changqi, sinundan nila ng tingin si Lin Shihao at tumingin sa sulok ng handaan kung saan magkadikit na nakaupo si na Lin Jackie at Xander Alonzo D. Ito! Nauunawaan nila kung bakit ang Yellow World Expo ay umalis ng napakasama. Nang makita si Lin Jackie, na malapit na niyang mapapangasawa, ay nakaupo sa isang kakaibang lalaki at napakasayang nakikipag-usap paano siya magiging masaya. Hao, pumunta at tingnan kung ano ang nangyayari. Sa takot na baka may mangyari, mabilis na inutusan ni Lin Shenki ang kanyang anak na sumunod. Oo! mabilis na naabutan ni Lin Shihao ang Yellow World Expo. Pagdating ng dalawa sa isang sulok, nakita nila ang mukha ni Lin Jackie na namumula, ang kanyang mga mata ay malasotla, parang tumutulo ng tubig, ang kanyang mga mata ay tumingin sa kakaibang lalaki na may malalim na pagmamahal. Pinuno ng eksenang ito ng galit ang puso nilang dalawa. Gayunpaman, si Huang Shibo, bilang ang pinakamatandang master ng pamilya Huang, ay hindi nagmura ng sabay-sabay, ngunit sinabi ng may malungkot na ekspresyon, ang mga pamilya sa East China Sea, hindi pa kita nakita, sa ang pamilya kagaling. Bagamat kilala ni Huang Shibo ang halos lahat ng nasa East China Sea, natatakot siya na ang mga taong nasa harapan niya ay mapunta sa ilang lumang malalaking pamilya. Noong una akong dumating, gusto kong malaman kung ano ang mga mayayamang pamilya sa East China Sea. Humigop ng alak si Emperor Xander Alonso, simple at flat ang tono. Hindi ang mga higanti sa East China Sea. Nang marinig ni Huang Shibo ang mga salita, nakahinga siya ng maluwag, sabi ko, sa East China Sea, paano magkakaroon ng mayamang alagad na hindi ko kilala, ito pala ay isang lalaking may putik. Kaagad, ang kanyang mga mata ay nakakasindak at ang kanyang tono ng boses ay mataas, ito ang engagement banquet ng aking pamilyang Lin Huang. Bawal pumasok ang mga may imbitasyon. Maputik ang paamo, pwede bang magkaroon ng imbitasyon? Imbitasyon Ito ang pangalawang pagkakataon na humingi ng imbitasyon kay Emperor Xander Alonso. Ang unang pagkakataon ay nasa pintuan at sa pangalawang pagkakataon ay nakapasok na siya sa piging. May ngiti sa gilid ng kanyang bibig, napakalaki ng mundo, saan ako pupunta, bakit kailangan ko ng imbitasyon? Haha nang marinig ito ni Huang Shibo, mas lalo pang gumanda ang hitsura ng paghamak sa kanyang mukha, at tumawa siya at sinabing, joke, mas mababa ka sa tatlong taong gulang na bata, sa tingin mo ba ay hari ka? Habang nagsasalita ay napakaswal niyang iwinagayway ang kanyang kamay, Go, huwag kang magpapakita dito para dayain ang fiancé ko, huwag mong isipin na mukha kang aso, pwede kang makihalubilo at manggulo kung gusto mo, at bigyan ka ng tatlong minuto. Umalis sa piging, kung hindi. Pagkatapos ng isang paghinto na may walang kapantay na pagmamataas at kawalang interes, pagkatapos ng gabing ito, wala nang tao sa Donghai. Si Emperor Xander Alonso ay hindi nagpatuloy sa pagsasalita, ngunit sumulyap lamang sa Yellow World Expo, at sinabi kay Lin Jackie sa isang maliit na pahayag, anong uri ng mga pusa at aso ang pumasok para sa iyong birthday party. Sa sobrang casual na pangungusap, kinabahan si Lin Jackie, at mabilis na nagpaliwanag sa mahinang boses, siya, kaibigan siya ng tatay ko, oo, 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 Hindi siya naglakas loob na sabihin ang mga huling salita. Sa sandaling ito, siya ay labis na nahihiya at nagpa siya na huwag ituloy ang pakikipag-ugnayan ngayon. Gayunpaman, kung alam ng maladyos na lalaki sa kanyang harapan na ang kabilang partido ay ang ikakasal sa kanyang sarili, magagalit ba siya? Bukod dito, sa sandaling lumitaw ang Yellow World Expo, tinutukan nito si Emperor Xander Alonzo na naging dahilan ng pag-aalinlangan ni Lin Jackie sa kanyang puso. Sa ang panig siya dapat panindigan. Ako ang fiancé niya. Ang pagganap ni Lin Jackie ay lalong nagpagalit kay Huang Shibo. Nanlamig ang mga mata niya at sumigaw, layuan mo ang fiancé ko. Siya, ang pangunahing tauhan ng piging ngayong gabi, si mashan ay gustong makipagtipan kay Lin Jackie, gayon paman, sa sandaling ito, si Lin Jackie ay nag-alinlangan pa. Kung hindi dahil sa napakaraming tao sa piging, si Huang Shibo ay magkakaroon pa ng gana na magmadali upang labanan ang emperador ng Xander Alonso ng Desperadong. Sa sandaling ito, napansin na ng mga tao sa paligid ang hidwaan na naganap dito at tumingin sa kanila na may pagtataka sa kanilang mga mukha. Kumunat ang loo ni Lin Shihao at bamuulong kay Huang Shibo, huwag mong gawing big deal. Kumpletuhin mo muna ang engagement. Siya naman, ipaubaya mo sa akin. Matagal na nag-isip si Huang Shibo, nilabanan ang galit sa kanyang puso, at sa wakas ay tumango. At sinabi ni Lin Shihao kay Lin Jackie, Jackie, pumunta ka para ihanda ang pakikipag-ugnayan, hinahayaan ako ng ginoong ito na magsaya. Habang nagsasalita, hinaila niya si Lin Jackie palayo ng hindi alam. Sa buong proseso, laging nag-aalangan ang mukha ni Lin Jackie. Sa sandaling ito, marami siyang iniisip sa kanyang puso at tatlong figure sa kanyang isipan ang patuloy na kumikislap at sa wakas, ito ay nagiging dalawa. Ang isa ay ang figure ng isang lalaking bumababa mula sa langit na parang Diyos at ang isa ay si Huang Shibo, ang young master ng pamilya Huang. Ang paraan ng pagsuporta sa lahat. Ang babaeng ito. Inalog ni Emperor Xander Alonso ang baso ng alak na may bahagyang ngiti sa kanyang mukha. Siya ay tumingin sa buong bundok at ilog, ang hukbo ay pumatay sa loob ng walong taon, at naglakbay sa hindi mabilang na mga lugar. Paanong hindi niya malalaman ang iniisip ni Lin Jackie na nag-aalangan? Unti-unting sumili ang isang masamang ngiti. Dahil sa ngiti niya, galit na galit si Huang Shibo, nakakaalis lang, magandang kapwa, lakasan mong magpakita ng napakayabang ng ngiti, hinahanap mo ang kamatayan. Check his identity and see if he has an invitation. If not, please please, him out. Pagkatapos, pagkatapos ipatawag ni Huang Shibo ang isang subordinate at utusan ang kabilang partido na gumawa ng isang bagay, muli siyang pumunta sa harapan ni Emperor Xander Alonso. Isang bagay. Bahagyang itinaas ni Emperor Xander Alonso ang kanyang mga talukap. Alam mo ba kung ano ang kahihinatnan? Malamig na sabi ni Huang Shibo. Bago pa makasagot si Zander Alonso di, nagpatuloy siya sa pagsasalita, "Ako ang Young Master ng pamilya Huang at ang tanging tagapagmana ng pamilya Huang at ang ating pamilya Huang ay isang tunay na sikat na pamilya sa East China Sea." Sa iyong kapasidad, sinaktan mo ang Young Master na ito. Walang magandang prutas na makakain. Oh. Si Emperor Xander Alonso ay humigop ng alak ng dahan-dahan, ang kanyang mga mata ay hindi kailanman seryosong napatitig kay Huang Shibo Lalong nagalit si Huang Shibo sa kanyang mga aksyon, at malamig niyang sinabi, bueno, isa kang hindi, kilalang aso, kung hindi mo alam kung ano ang mabuti o masama, kung gayon ang binata ay gagawin ka ng mabuti Mataas ang status mo Sa wakas ay tumingin si Emperor Xander Alonso sa Yellow World Expo ang kanyang mga mata ay malalim at ang kanyang ekspresyon ay napakalinaw, ngunit nang mahulog siya sa mga mata ni Huang Shibo, hindi niya maiwasang manginig, at ang isang pakiramdam ng takot ay hindi maiwasang bumangon mula sa kanyang puso. Master, nag-check ako. Walang impormasyon tungkol sa taong ito. Pumuslit siya, at may mga salungatan sa labas ng pinto, ngunit sa huli ay wala. Sa oras na ito, mabilis na lumapit ang isang bodyguard at sinabi kay Huang Shibo ang resulta ng investigasyon. Natutulog. Nang marinig ito ni Huang Shibo, tuwang-tuwa siya at nakangiting sinabi, Bueno, sa kasong ito, walang dapat ikabahala. Habang nagsasalita, muling itinaas niya ang kanyang ulo at mayabang na sinabi, bagamat pumasok ka ng walang imbitasyon, ngayon ang araw ng pakikipag-ugnayan ng binata, kaya wala akong pakialam dito sa ngayon. Maglupis ay ka sa sulok ng masunurin, huwag kang manggugulo, kung hindi, dapat mong malaman, kapag walang tao sa napakalaking East China Sea, walang pakialam. Naramdaman niya na ito ang pinakadakilang kabaitan niya kay Emperor Xander Alonso. Pagkatapos niyang magsalita ay nilaibot niya ang paningin sa paligid. Kung silin siya man ang kakalakad lang o ang ibang tao na nanunood sa excitement sa paligid niya, lahat sila ay nakangiti. Kahulugan, papuri. Talagang mabait si Huang Xiao. Sino mang pumasok ng walang imbitasyon ay hayaan siyang mandaya sa piging na ito. Tulad ng inaasahan na ako ang young master ng Huang Family, kinahangaan ko ang ganoong ugali. Nang marinig ang paghanga ng mga tao sa paligid niya, lalo pang naging proud si Huang Shibo, at sinabi kay Lin Shihao, Tito, ano sa tingin mo ang paghawak ko? Ngumiti si Lin Shihao at tumango, ngayon ikaw ang bida at nakikinig ka sa lahat. Okay. Tumawa si Wang Shibo at lumingon kay Emperor Xander Alonso na may banayad na tono, narinig mo ba? Ang binatang ito ay mabait at hindi ka agad hinabol, ngunit kung maglakas loob kang lumapit kay Jackie, magkakaroon ng mas kaunting tao. Sa East China si Bukas. Naniniwala ka ba? Bilang batang panginoon ng pamilyang Huang, sa kanyang katayuan at katayuan, hayaan si Donghai na maging isang mas kaunting tao, ganap na kayang tumahimik, walang nakakaalam. Kung ito ay nasa panahon ng kapayapaan, si Huang Shibo ay nakaharap na sa kalaban na si Shen Jiang. Ang dahilan kung bakit hindi niya ito nagawa ngayon ay dahil dito nagtitipon ng lahat ng celebrities ng East China Sea. Ito ang engagement banquet niya. Kahit anong galit niya sa kabilang partido, hindi niya naisip na patayin siya kaagad. Naisip na lang niya na pagkatapos ng handaan, kapag nagkahiwa-hiwalay na ang mga bisita, haharapin niya ang lalaking ito. You don't have to wait until tomorrow. Now, Donghai will have one less person. Naniniwala ka ba?